I-order nyo naman po ako ng coffee, Mang Manuel. Yun ang sabi ni Matthew sa driver niya. Halos tumalsik naman sila sa bigla ang pagtapak nito sa preno. Sino nga ba naman ang hindi magugulat? May appointment pa siya at nagmamadali lang kanina. Sobrang init pa ng ulo niya dahil ayaw niyang malate. Bukod doon, hindi naman talaga siya umiinom ng kape at alam iyon ng lahat ng tao. Sir Matthew, seryoso po ba kayo? Gusto nyo po ng kape? Eh hindi po ba? Hindi naman po kayo talaga umiinom ng kape. At saka, late na po kayo sa business meeting ninyo. Teka nga, kanino po bang coffee shop yan? Ah, alam ko na. Kaya pala. Komento naman ni Mang Manuel. Napairap na lamang si Matthew. Mang Manuel, don't be nosy. Ipark mo na lamang po yung sasakyan. Bababa ako. Ako na ang mag-order. Lumingon siya sa kanyang sekretary. Please call Mr. Cheng. Sabihin mong dito ang gusto kong meeting place namin. But sir, I'm his client. Wala siyang magagawa dun. Now, do my order. Matabang niyang sabi. Yes po sir. Hectic ang schedule ni Matthew sa araw na yon sa mga meeting at mga business activities niya. Isang walang katapusang karusel ng mga gawain sa kanilang negosyo para sa kanya. Wala siyang pakialam sa paligid niya, pero iba ng gabing yon. Matao sa buong paligid, isang maikling sandali lang ang ibinigay sa kanya. Nasulya pa ni Matthew ang isang boyish at masayahing waitress na abala sa maaliwalas na interior ng coffee shop. Umiwas siya ng tingin at kumunot ang kanyang noo. Paanong parang napawi ang lahat ng pagod niya sa isang ngiting iyon. Iba talaga ang dulot sa kanya ni Marian. Sir, gusto niyo po ba talagang dito ganapin ang appointment? May iba pa pong mas mamahaling coffee shop near the area. Pwede po kayo ni Mr. Cheng doon na magkita. Saad naman ng secretary niya. Marahan siyang napailing. No. I like this place. This is fine. Not classy but comfortable. Nagmamadali siyang lumabas ng kanyang sasakyan at pumasok sa loob ng coffee shop. Ang bango-bango ng timplang kape at iyon ng bumabalot sa kanya na parang mainit na yaka. Hindi pa siya nakakapunta sa ganoon klasing lugar. Hindi rin naman siya mahilig magkape. Good evening sir! Welcome po sa Homey Domi Coffee Shop! Magiliw na bati sa kanya ng babaeng nakapukaw sa kanya. Tumikhim siya. I want to order, uh, coffee. Ah, halina po kayo. Saan niyo po ba gustong maupo? Sa may malapit sa window? Tanong pa ni Marian. Tumaas ang mga kilay ni Matthew. Sobrang feminine ng pangalan nito. Kumpara sa hitsura nito. Nakasando at baggy pants ang babae. Naka-wolf cut din at hindi mahinhin kumilos. Hindi ganoon ang tipo ni Matthew, pero hindi niya alam kung bakit napukaw nito ang atensyon niya. Unang beses pa lamang niyang nakita ito. May ora lamang naman itong kakaiba, at hindi niya makita sa iba. Ah, uh, yes. Sagot niya na lang. Iginiya siya nito sa isang lamesa. May inilapag itong menu sa harapan niya. Meron din naman palang meal na ina-offer ang coffee shop. So, anong bestseller niyo rito? I'll order a black coffee. Sa meal naman, ano bang pwede mong marecommend sa akin, Marian? Tumunghay siya kay Marian. Bakas ang gulat sa mukha nito. Ah, uh, alam mo ang pangalan ko? Umiwas ng tingin si Matthew. Your nameplate. Umawang naman ang bibig nito at peking tumawa sa kanya. Ah! <laughs> Oo nga pala. Sorry po ah. Medyo engot lang. I'm Matthew. Mabilis niyang pagpapakilala. Sir? Matapang na siyang tumingin sa babae. Call me Matthew. My name is Matthew. Marian. Napakamot ito sa kanyang ulo. Ah, bakit mo sinasabing pangalan mo, sir? Tumaas ang kilay niya. You write names for milk tea and coffee cups, right? I'll take out. Pero yung meal, dine-in yon. Ah, oo nga po pala, sir. Sorry po ah. Umiwas siya muli ng tingin. Seryoso lang ang mukha niya. Pero parang may nagwawala sa sistema niya. Hindi niya maintindihan kung bakit ganoon ang nararamdaman niya para kay Marian. Muling nagsalita ang babae. Ah, so wala po kaming bestseller dito eh. Bagong bukas lamang po kasi to. Bukas pa yung opening, bali dry run lamang po ito. At kayo ang una naming customer. Ikaw bang may-ari nito? Tumango naman si Marian. Opo, ako nga po. Pero katulong ko po yung buong pamilya ko rito. Si na mama at si papa, pati na rin ang kapatid ko. Natigilan si Matthew. Close ka sa family mo? Napangiti naman ng dalaga. Oo naman po. Happy family po kami. Saka may suporta po kami sa isa't isa. Kaya nakapagpatayo kami ng negosyong ganito. Parang may kumurot sa puso ni Matthew. Mabibilang yata sa mga daliri niya ang mga alaala ng masasayang family gatherings nila. Bata pa lang siya ay sinanay na siya kung paanong magkaroon ng disiplina pagdating sa pagnenegosyo. Ni hindi niya naranasan na magsaya at maglaro. School at bahay lamang siya palagi. Ang swerte mo, Sir Matthew. 50% off kami ngayon. At ikaw pa ang unang customer namin. Kaya may libre kang isang slice ng strawberry cheesecake na ginawa ko. Nakangiting sabi pa ni Marian. Tinitigan niya ang babae. Swerte nga. Mas lalong lumawak ang ngiti nito. Nagrekomenda ito ng mga masasarap na pagkain. Tangu lamang ang kanyang naiisagot. Para siyang naenkanto sa babaeng nasa harapan niya para itong isang nakatagong hiyas na nakatago sa magulong lunsod. Ilang sandali pa ay dumating na rin ang kamiting ni Matthew. Gayunpaman, panay ang sulyap niya kay Marian. Hindi niya alam kung anong problema niya. Baka masyado lamang siyang workaholic, kaya naman kahit mga simpleng bagay ay napapansin niya. Nang matapos ang meeting ay tumayo na siya. Pumunta siya sa counter para magbayad. Wala si Marian doon. Nasa kusina ito, Bumaha ang pagkadismaya sa kanya. Umuwi na lamang siya at hindi man lang ulit na silayan ng dalaga. Keep the change. Seryosong sabi sa mukha ng kapatid yata ni Marian. Nanlaki naman ng mga mata nito. Talaga po? Salamat po! Naglabas pa siya ng isang libo. Give this to your sister. My gift for entertaining me. Tumangon naman agad ang dalaga. Salamat po. Eto po pala yung free strawberry cheesecake nyo. Ganon din po yung kape nyo, sir. Tumango na lamang siya. Lumabas naman siya sa coffee shop at sumakay sa kanyang sasakyan. Nasa kandungan niya ang box ng strawberry cheesecake at napapangiti na lang siya. Gusto niya pang makitang muli si Marian. Ano? Nag-iwan sa akin ng tip yung customer? Yon ang tanong ni Marian sa kapatid niyang si Sheila. Kumunot naman ang noo niya. Hindi niya alam kung bakit siya bibigyan ng tip ng lalaking yun. Tumango naman si Sheila at nagboses lalaki pa. Oo nga, sabi niya pa. Give this to your sister. My gift for entertaining me. <laughs> ang pogi niya ate. Mukhang mabangot mayaman. Type ka yata nun eh. Umismid naman si Marian. Type-type ka dyan. Mukha ba akong matitipuhan ng mga ganun? Parang nga akong nabobobohan sa akin kanina yun eh. Akin na nga yung tip na yan. Ibabalik ko kapag nakita ko siya. Sumimangot naman ang kapatid niya. Eh bakit naman ate? Ang laki niya na, sayang yan. Hindi madaling kitain ng isang libo ah. Napailing pa siya. Kasi naman, bakit niya ako bibigyan ng tip? Ano ko? Na table niya? Kita mo ba yun kanina? Para akong nilalandi? Mahinang tumawa ang kapatid niya. Lo, ate, ang layo ng takbo ng utak mo ah. Baka natawa lang talaga siya sa'yo kasi tinanggap natin siya kahit dry run pa lang ng coffee shop natin. At saka hello, mukha kayang expensive yung tao. Mukhang hindi nga katulad mo ang gusto niya eh no? Masiga ka pang kumilos dun eh. Hinabol niya agad ang kapatid niya. Ang ending, naghabula na sila sa buong coffee shop. Wala talagang araw na hindi siya naaasar ng kanyang kapatid. Tumigil na lamang sila nang dumating ang kanilang mga magulang. Kinabukasan, opening na ng kanilang coffee shop. Dumating na ang kaibigan at mga kakilalang inimbita nila. Ang akala niya, walang darating. Pero mabuti na lang at nagsipuntahan na ang mga ito. Nagdress pa siya para sa opening. Ate, malakas na tawag ni Sheila sa kanya. Lumingon siya sa kanyang kapatid. Bakit? May nagpadala ng bulaklak sa iyo. Puno ng pananabik na saan nito. Kinuha niya agad ang malaking bouquet ng bulaklak. Hinanap niya kung may card doon. May nakita siya. Pero word na congratulations lang ang nabasa niya. Kanino naman galing to? Tanong niya. Lumapit sa kanya ang kanyang ina. May nandiligaw na ba sa'yo, anak? Umiling na lang kaagad siya. Ako po? Naku, wala po. Tumawa naman si Sheila. Paano po yan magkakaroon ng manliligaw, mom? Ang pangit-pangit kaya ni ate. Mahina niya itong sinabunutan. Alam mo ikaw, favorite mo talaga akong Neno. Eh, hindi ko alam kung saan galing ang mga tono. no? Baka natutuwa lang talaga siya. O, oh, suki na natin noong nasa bangketa pa lang tayo. Sumapit na ang gabi at hindi pa rin maiwasan ni Marian na mapaisip tungkol sa nagpadala ng bulaklak sa kanya. Nakapangalumbabang tiningnan niya iyon. Umangat lamang ng tingin nang tumunog ang chime ng pintuan. Muntik na siyang mahulog sa kinauupuan niya nang makita si Matthew. Seryoso lamang ang mukha nito. Mukhang kagagaling lamang din ito sa trabaho. Nagtagpo ang kanilang paningin at umiwas kaagad siya ng tingin. Welcome to Homey Domey Coffee Shop! Bati ng bruhan niyang kapatid. Oh sir, kayo pala. Kayo po yung kahapon, hindi ba? Sumulyap si Marian sa lalaki. Mabilis siyang umiwas muli ng tingin. Ganoon na lamang yata ang gagawin nila. Maghuhulihan ng tingin sa isa't isa. Ang lakas talaga ng tibok ng puso niya at kinakabahan siya sa lalaking ito. Ang bango ng bagong timplang kape ay bumalot sa maaliwalas na maliit na coffee shop. Kunwari naman ay abala na lamang siya sa pagpupunas sa counter sa gilid naman ng mga mata niya. Matangkad, walang kapintasan na nakasuot ng isang pinasadyang suit si Matthew. Lutang na lutang ang pagiging sopistikado nito na tila wala na sa lugar. Sumalubong sa kanya ang malamlam nitong titig. Gumuhit ang isang ngiti sa mga labi nito. Nagbigay iyon kay Maria ng hindi mapakaling pakiramdam. Hindi niya maiwasang mapansin ang paraan ng pag-survey nito sa shop na parabang may hinahanap. Sir. Hello to earth, sir. Tanong ni Sheila. Umawang ang bibig ni Matthew. Uh, black coffee, please. And any cake that was baked by Marian. Palihim siyang sinisiko ng kanyang kapatid. Halata sa mukha nito ang kilig. Kinurot niya naman agad sa tagiliran ito. Matapang siyang tumingin sa lalaki kahit parang may naghahabol na sa kanyang dibdib. Um may chocolate cake, black forest, at saka carrot cake po, sir. Ano pong gusto ninyo, sir? Sir? Tumikim si Marian. Sir Matthew. May tipid ng ngiti ang sumilay sa mga labi nito. I like them all. One slice of each, please. A black coffee and a mineral water. Habang inihahanda ni Marian ang kanyang order, ay ninakawan siya ng tingin ni Matthew. May kung anong sa lalaking ikinaintriga naman ito. Sa kabila ng pagiging seryoso ng pag-uugali, ay para bang may kislap sa mga mata nitong nagpapahiwatig ng kalokohan. Huminga na muna siya ng malalim. Lumabas siya sa counter dala ang order nito. Umayos naman ito ng kanyang pagkakaupo. Sobrang straight at animoy hindi na nga humihinga. Madamot pa sa ngiti kaya hirap basahin ang lalaki. Thank you, Marian. Bigla nitong sabi pagkalapag niya ng kape. Nagtaasa ng mga balahibo niya. Bahagya pa siyang nangilabot sa pagtawag nito sa pangalan niya. Natapon tuloy sa kamay niya ang isang mainit na kape. Kaunti lamang naman iyon at hindi niya iniinda. Pero hinawakan agad nito ang kamay niya. Sumingap siya dahil sa gulat. Teka lang. Tiningnan agad nito ang kamay niya. What happened? Does it hurt? Umiling naman siya. Ah, uh, hindi naman po. Um, namumula ang balat mo. Hinaplos nito ang kamay niya. Ah, ang sakit. Daing naman ni Marian. Kaya't napailing si Matthew at hinipan iyon. Be careful next time. Umawang ang bibig ng dalaga. Ramdam na ramdam niya ang init ng hininga nito sa balat niya. Kada ihip nito ay lumalabas ang malalim na mga biloy nito. Napalunok siya ng tumunghay ito sa kanya. Does it still hurt? Malambing nitong tanong. Inilayo niya kaagad ang kanyang kamay. Ah, ang, ang OA mo naman? Ayos lang ako. Umayos ito ng pagkakatayo. What? I'm just trying to help. Naghanap siya ng kanyang sasabihin. Alam ko, pero kaya lang... Kaya lang ano? Tanong nito. nag init tuloy ang pisngi niya. W w wala. Uh, sige na po. E enjoy your food, sir. Tumangon naman si Matthew sa kanya. Um, go back to your work. Sorry. For being nuisance to you. Nakaramdam si Maria ng makasalungat na emosyon. Sa isang banda... Na-flatter naman siya sa atensyon ng isang taong kasing karismatik ni Matthew. Subalit sa kabilang banda naman, ay hindi mapalagay ang kanyang isip. Sino ba naman kasi ang hindi makakaramdam ng awkwardness sa pagitan nilang dalawa? Bigla na lamang itong sumulpot na parang isang kabote. Maingat na pinagbasda ni Marian ang lalaki. Kinain ito ang cakes pero kahit isang beses ay hindi ito humigop sa kapin nito. Kumunot ang noon niya siguradong malamig na ang kapeng in order nito. Lumipas ang mga minuto at ang tensyon sa pagitan ni na Marian at Matthew ay patuloy lang. Itinagilid niya ang kanyang ulo. Hindi niya alam kung anong pakay ni Matthew. Gusto niyang isiping simpleng customer lamang ito pero sa mga nakikita niya, mukhang may iba pa itong motibo. Ano yon ate ha? Bakit may pahawak-hawak kamay? Akala ko ba hinalikan niya yung kamay mo kanina? Anong nangyari? Tanong naman ng chismo sa niyang kapatid. Napairap si Marian. Uy, wala yun ano. Napaso lang ako kanina. Nabigla lang yun siguro kaya... Ayan, hinipan niya yung kamay ko. Parang naipit na aso naman ang kapatid niya sa pagtili. Mahina niya yung naitulak ng may ibang customer na na nag-o-order. Baliw talaga ang kapatid niya ilang sandali pa ay umalis na rin si Matthew mula doon. Malapit na rin naman silang magsara at inaabot niya ang front gate nang may biglang nag-abot niyon para sa kanya. Natigilan siya nang tumapat sa mukha niya ang isang dibdib. Umatake sa ilong niya ang amoy ng isang mamahaling pabango ng lalaking iyon. "Sir Matthew, ikaw pala yan. Anong ginagawa mo rito?" tanong ng kapatid niyang chismosa. Nagtagpo ang mga paningin nila bago ito sumagot. Uh, actually, I came back. Bumalik ako. Uh, kanina pa ako rito. May binili lang. Huminga siya ng malalim. Uh, bakit ka bumalik, sir? Sarado na po kami. Tiningnan ni Matthew ang store. Ah, uh, yeah, I know. It's just that... Here. Bumaba ang tingin niya sa ointment nitong hawak. Parang may humaplos naman sa puso niya. Sino ba naman kasi ang lalaking mag -e effort na bumalik para lang bigyan siya ng ointment? Gayon pa hindi siya pwedeng basta magtiwala. Bigla na lamang sumulpot sa buhay niya si Matthew, ni hindi niya alam kung bakit nito iyon ginagawa. Uh, sir, alam ko namang um, customer ka rito, pero bakit ginagawa mo pa to? Diretso niyang tanong. Huminga naman ito ng malalim. I just want to support your business. Don't think too much about it. I also sent you flowers to congratulate you. At wala akong masamang intention doon ha. Nanlaki ang mga mata ni Marian. Ikaw? I Ikaw yung nagpadala ng bulaklak sa akin kanina? Tipid itong umiti. Congratulations. You're wondering why I'm here? aren't you. Napalunok sa kaba si Marian hindi sigurado kung ano ang kanyang isasagot. Bago niya magawa ang kanyang mga naiisip, dumukot si Matthew sa bulsa nito. Inilabas ng lalaki ang isang business card. I have a proposition for you, Marian. Sabi nito at seryoso ang tono nito ngayon. Ang bilis ng tibok ng puso niya. Ang kanyang isip ay umiikot sa mga katanungan habang nagkakatitigan silang dalawa. Isang pakiramdam ang intriga at kawalan ng katiyakan ang bumalot sa kanya. Ang sunod nitong sinabi ay nagmarka ng simula sa kanyang buhay na hindi niya inaasahan. Inabot nito sa kanyang isang business card. Uh, magkakaroon kasi ng anniversary party for my company. And I want to get your service to cater the dessert table. I like your cakes, that's why. Namamanghang tinanggap niya yon. Seryoso ba yan? Inako hindi ko tatanggihan yan ha. Tumango naman ito sa kanya. Ah uh, yeah, I'm serious about it. Napatalon si Marian sa tuwa. Thank you at nagustuhan mo yung cake ko. Ah uh, promise, lalo kong sasarapan. Thank you ulit ha. At sorry, napag-isipan patuloy kita ng masama. Tumango naman si Matthew. You're welcome. Contact my number tomorrow, okay? para malaman mo kung nung kailangan para sa event. Hinalughog kaagad niya ang bag niya. Inilabas niya rin ang ginawa niyang calling card. Ah, eto pala. Pwede mo rin akong tawagan kapag may order ka. Pwede kong i-deliver. Kahit ako pa ang mag-deliver nun. Goods na goods ako dyan. Tinanggap naman iyon ni Matthew. Hinatid niya pa ito hanggang sa sasakyan nito. Muli itong lumingon sa kanya. Call my number, okay? Paalala ni Matthew sa kanya. Tumango naman si Marian. Huwag kang mag-alala. Thank you talaga ha. Ingat po kayo, Sir Matthew. Hulog po kayo ng langit. Tumango lang din siya at sumakay na. Kumaway pa siya bago umalis ang sasakyan nito. Umuwi na rin si Sheila sakay ng motor nito. Dala niya ang magandang balita pag nila sa kanilang bahay. Habang humaharurot ang sasakyan sa mataong mga lansangan ng lunsod, nakaupo si Matthew sa backseat hawak ang calling card na ibinigay sa kanya ni Marian. Hindi niya na malayang may ngiti ng kumukurba sa mga labi niya. Bumibilis din ang pagtibok ng kanyang puso sa pananabik. Sinulyapan siya ni Mang Manuel. Nang makita nitong nakangiti siya, ay tumikhim ito. Kunwari ay seryoso pero hindi niya yata yun maitatago sa driver niya. Sino ba yung maswerteng babaeng nagpapangiti sa iyo, Sir Matthew? Siya ba ang dahilan ng nakakalokong ngiti na nakaplaster dyan sa mukha niyo? Ang mga mata ni Mang Manuel ay kumikislap sa amusement. Pinanatili ni Matthew ang seryosong ekspresyon. It's Marian, uh, the owner of the cafe I visited earlier. Ang mapangakit ng ngiti at magiliw na mga mata ni Marian, nag-iwan ng hindi maalis-alis na impresyon sa kanya. Nag-aapoy sa kanya ang kislap ng kuryosidad at interes na hindi niya maalis. Ilang taon na akong driver ninyo, sir. Pero ngayon ko lang po yata kayo nakita ng humiti ng ganyan. Kung makikita man kita eh, dahil sa isang babae lang, alam ko kapag may gusto ka. Gusto mo si Ma'am Marian, ano? Tanong sa kanya ni Mang Manuel. Sinungitan niya ang matanda. Stop it, Mang Manuel. Natutuwa lang talaga ako dun sa taong yun. Tumaas ang kilay ng kanyang driver. Natuwa nga. Siya yung babaeng palagi mong tinitingnan nung college student ka pa lang, ba? Diba? Sa sobrang tuwa mo, pati pusang inaalagaan niya sa kalye, inuwi mo. Nanlaki ang mga mata niya. Mang Manuel, ano ba? Totoo naman kasi yun. Nasa bahay pa nga niya ang pusang si Oreo. Hindi naman talaga iyon ang unang beses na nakita ni Matthew si Marian. College student siya nang una niya itong mapansin. Bumili siya ng libro sa isang bookstore at paglabas niya ay nakita niya ang maliit na stall ng milk tea shop nito. Simula ng araw na yon, palagi niyang napapansin si Marian. Naging suki na nga siya sa pagbili ng milk tea sa paulit-ulit na isinusulat nito ang pangalan niya sa cup. Kahit isang beses yata ay hindi man lang siya nito naalala. Kape lang talaga ang binibili niya para magpapansin. Nalaman niyang mas mahilig sa kape si Marian kahit minsan si Mang Manuel ang umiinom. Ayos lang, basta sa kanya ang cup na may pangalan niya na isinulat ni Marian. She's very charming, that's all dahilan niya pa sa kanyang driver. Oo nga, may collection ka pa nga ng cups na galing sa store niya, hindi po ba? Natatawang saad nito, Mang Manuel. Humalakhak naman ang entry medida niyang driver. Kinuha mo ba ang number niya, ha? Aba, ha? ang tagal ng pasulyap-sulyap, wala pa rin. Tama na ang pagiging torpe, Sir Matthew. Kumunot ang noo niya. I'm not torpe, There's progress, okay? She gave me her calling card. Tumawa naman ito. Calling card? Saan? Sa negosyo? Paano ka dediskarte niyan? Sinapo niya ang kanyang ulo. Hindi niya naisip yon. Business card nga rin ang ibinigay niya. At magtataka rin naman ito kung hiningi niya agad ang personal number nito. Bakit kasi hindi mo kaagad sinabi yan sa akin, Mang Manuel? Naiirita niyang tanong. Tumawa na lamang ang driver niya. Natapos ang araw na yung masama ang loob niya, muli niyang tinignan ang calling card nito. Hangad niya na lang na si Marian palagi ang sumagot ng tawag niya. Umismid siya. Magkikita pa rin naman kami. Kinuha ko ang serbisyo nila para sa dessert table sa anniversary ng company. Ako ang makikipag-negotiate sa kanya. Mahinang tumawa si Mang Manuel <laughs> hindi ba magtataka niyan si Ma'am Marian? Ang CEO ang makikipag-meeting para lang sa dessert catering ng mga empleyado niya. Tumik him si Matthew. I am just a good boss and I'm hands-on. That's why. Huminga ng malalim si Marian habang nasa harap ng building ng pamamayari ni Matthew. Umawang ang bibig niya. Halata namang mayaman ang bago niyang customer pero hindi niya aakalaing ganoon kayaman. Ah, uh, kayo po ba si Miss Marian? Tanong sa kanya ng isang lalaki. Umayo siya ng tayo at malawak na ngumiti. Ako nga po. Ngumiti ito sa kanya. Ay Mr. C Secretary. Sumunod po kayo sa akin. Pagkatapos maging customer, napakaraming narinig ni Marian tungkol kay Matthew at sa business empire nito. Ngunit makita iyon ng personal ay talagang nakakasindak para sa kanya. Pagpasok niya sa loob, sinalubong si Maria ng isang pangkat ng mga empleyadong walang kapintasan ng mga pananamit. Bawat isa ay nagpapakita ng profesionalismo at kumpiyansa. Hindi maiwasan ng dalaga na humanga kung gaano kadesente ang lahat ng nandon. Mabuti na lang talaga. Napilit siya ni Sheila na magsuot ng dress. Ang loob ng gusali ay kahanga-hanga katulad ng panlabas nito. Ang maluwag na labi ay pinalamutian ng mga modernong peraso ng sining at mga mararangyang kasangkapan. Nakaramdam si Maria ng labis na paghanga kay Matthew. Kitang-kita sa bawat sulok ng gusali ang magagandang detalye. Habang ginagabayan siya ng iba't ibang palapag ng gusali, naging malinaw kay Maria ng isang bagay. Hindi lang negosyo ang pinamamahalaan ni Matthew. Nagtayo ito ng isang healthy community ang ganda po ng building ninyo. Hindi niya mapigilang komento. Ngumisi naman ang sekretary ni Matthew. Kahit medyo strict at mabilis uminit ang ulo ni Mr. C, binibigay niya ang lahat ng rights ng mga empleyado niya. At ginagawang komportable ang pagtatrabaho ng mga ito. Strict? Talaga? At mabilis uminit ang ulo? Eh, bakit parang hindi naman ganun si Matthew, I mean, uh, si Mr. C, Masungit lang, oo, pero... Pero sa bagay. Tinakpan niya kaagad ang bibig niya. Sorry, ang dami kong sinabi. Huwag mo akong isusumbong sa boss mo, ha? Tumango naman ito sa kanya. Your secret is safe with me, Miss Marian. Natagpuan ni Marian ang sarili sa isang prebadong opisina ni Matthew na tinatanaw ang skyline ng lungsod. Hindi niya maiwasang mamangha habang nakaupo sa malambot na leather ng upuan. Mr. C's meeting is still going on. So please wait here first. I'll send food here. What do you want, Miss Marian? Tanong nito sa kanya. Umiling naman kagad siya. Ah wala, Bu busog pa naman ako. Tubig na lang siguro. Tumango naman ito. Ilang sandali pa ay naiwan na lang siyang mag-isa sa opisinang ng iyon. Humikab pa siya at pinipigilan niya ang kanyang antok. Pero hindi niya kakayanin. Kahinaan niya ang kwarto at sasakyang may air condition. Talagang makakatulog siya. Namalaya niya na lamang na nakahiga na siya sa sofa. Pagmulat niya ng kanyang mata, lumakas ang tibok ng puso niya. Sobrang lapit ng mukha ni Matthew sa kanya. Napalunok naman ito. I just fixed your hair. Mabilis siyang umayos ng pagkakaupo at tumayo ng derecho si Matthew at pinatunog ang leeg. Pinunasan naman ni Marian ang mukha niya. Mamaya ay baka may tumulo pang laway sa kanya. Ibinaba niya ang mga paa sa sofa. Natigilan siya nang makitang may coat sa mga hita niya. Nagkatinginan sila ni Matthew. Ah, inilagay ko yan kasi tumataas yung skirt mo habang natutulog ka? Ha? Sabi naman ito sa kanya. Nanlaki ang mga mata niya. Naku, sorry. Lalaban ko na lang yung coat mo, ah. Sorry din, nakatulog ako. Seryoso naman itong tumango. It's okay. It's not your fault. Natagalan ako sa meeting. Pasensya ka na rin. Pinaghintay kita. Inilapag niya ang coat sa sofa. Pagtayo niya, naramdaman niya kaagad ang lamig. Magsasalita na sana siya nang humakbang papalapit sa kanya ang binatang si Matthew. Wear this. Simpleng sabi nito. Umawang ang bibig niya. Ha? Yumuko ito at inabot ang coat sa kanya. Nanlaki ang mga mata ng dalaga nang isuot nito sa kanya ang coat nito. Umatake sa ilong niya ang mabangong amoy noon. Nilalamig ka. Malakas kasi yung aircon eh. Gusto mo bang hinaan ko? Malambing na tanong nito sa kanya. Umiling siya kaagad. Nako hindi na. Ayos na to. Pag-usapan na natin yung tungkol sa dessert table na gusto mo. Tumango naman ito. But let's eat our lunch first. Ala una na. And I'm sorry. Sigurado ako nalipasan ka na rin ng gutom. Gulat na gulat siya. Kayat kinuha niya ang kamay ni Matthew at tiningnan ng oras sarilo nito. Wala na. Hindi na siya aabot sa card giving ni Sheila. Siguradong magtatampo sa kanya ang bruha niyang kapatid. Naku, patay ako kay Sheila. Napakareklamador pa naman ng babaeng yun. Bulalas niya. Natigilan siya. Sakala niya na malaya ng kapangahasang ginawa niya. Mabilis niyang binitiwan ang kamay ng binata at tumingala siya sa lalaking nakatulala sa pinagagagawa niya. Peke naman siyang tumawa. Eh, naku, pasensya ka na ha? Ilang sandali pa ay dumating na ang pagkain nila. Kahit paano ay nawala ang tensyon sa pagitan nila. Habang kumakain siya ay titig na titig naman si Matthew sa kamay nitong hinawakan niya. Na, na-offend ba kita? Tanong niya sa lalaki. Tumamhay sa kanya si Matthew. No, do you like the food? Oo naman, syempre. Tinignan nito ang plato na. You don't like mushrooms? Namuo ang hiya kay Marian. Hindi ko kasi magustuhan talaga ang mushroom eh. I like mushrooms. Walang pagdadalawang isip na isinalin niya sa plato nito, ang mushroom, mula sa kanyang plato. Napansin niyang natigilan ang lalaki at itinigil niya ang pagsasalin. Kaya't napakamot siya sa kanyang ulo. Nako, sorry sir. Uh, CEO ka rito, tapos ginaganyan ko lang ang plato mo. Pasensya ka na ha. Tipid itong umiti sa kanya. It's okay. Go ahead. I'll eat all your mushrooms. Napangiti na lang siya. Salamat. Pasensya ka na talaga. Hindi rin kasi ako sanay na makasalamuhang mga mayayaman na katulad mo. Pasensya ka na sa ugali ko ha. Umiling naman ito habang ginunguya ang mushrooms. Don't be sorry. I like you anyway. Nasa mid si Marian sa kinakain niya. Inabot niya agad ang tubig sa kanyang tabi. Sino ba naman kasing hindi mabibigla sa sinabi ng lalaking nasa harapan niya? I mean, I like your sense of humor and your good heart. Patuloy nito sa sinasabi. Are you okay? Nako, oo, ayos lang ako. Pinunasan niya ang kanyang bibig. Pag-usapan na natin yung gusto mo sa dessert table para sa event? Tumangu naman ito. Sinabi nito ang gusto nito. Inilista naman kaagad niya isa-isa ang mga yon. Hindi niya mapigilan na mamangha. Sobrang dedicated nito pagdating sa mga empleyado nito. Salamat po, Mr. C. Tumaas ang kilay nito. Mr. C? Tumango naman si Marian. Eh, syempre, formal dapat tayo rito. Nakakahiya naman po sa inyo eh. Nasa opisina po ako. Oh. Umiling ito kaagad. Just call me Matthew. I want you to remember me by my name. Marami kaming C dito. Kung tatawagin mo akong Matthew, ako lang yun. Hindi niya napigilang tumawa. <laughs> Okay, sir. Sige. Sige, Matthew na lang. Nag-deliver kayo ng coffee and pastries, right? Tanong nito sa kanya. Tumango naman siya. Eh, yes po, sir. Ikaw ang nag-deliver? Tanong naman nito agad. Ah, oo. Ako lang kasi yung marunong gumamit ng motor sa amin. Yung kapatid ko kasi, alam mo, maarte yun. Halata ang galak sa mga mata nito. Good. I can make a way to flirt with you. Ha? Ano yun? Hindi narinig ni Maria ang sinabi ni Matthew. Bigla kasing humina ang boses nito. Kaya lang, nagulantang siya nang mahina naman itong tumawa. Oh, tumatawa ka pala? Nakangiting tanong niya sa lalaki, napailing si Matthew. Of course. Naging malawak ang ngiti niya. Dapat pala sir, palagi kayong tumatawa. Ang sarap mong tingnan kapag masaya ka. Mukha ka kasing masungit eh. Parang alam mo yun nakakatakot kang palaging lapitan. Nanatili naman ang ngisi sa mga labi nito. <laughs> really? Tumango naman siya. Can I get your personal number? Tanong naman ito sa kanya kaya napakunot ang noo niya. Bakit naman? <laughs> you know what? Because you always want to see me smiling, right? Then let's be friends. Nakangiting saad nito. Nanlaki ang mga mata ni Marian. Sure ka? Naku, mahirap lang ako. I mean, hindi sobrang hirap pero hindi kasing yaman mo. Simple lang akong maging kaibigan. And I like your simplicity. So ano, friends na tayo? Tanong pa nito. Tinignan niya ng mabuti si Matthew. Hindi niya inaasahang mag-aalok ito ng friendship sa kanya pero wala namang masama kung magiging magkaibigan sila ng galanting suki niya sa kanyang coffee shop. Hindi ba? Namalaya na lamang ni Marian na nakikipagpalitan na siya ng number kay Matthew. Nagniningning ang mga eleganteng chandelier sa venue. Nagbibigay ng mainit at nakakahali ng ambience sa anniversary ng company. Abala si Marian sa paligid ng dessert table. Inaasikaso niya ang final touch sa napakasarap niyang mga gawa. Kailangan niyang ayusin iyon. Malaking event iyon at pinagkatiwalaan siya ni Matthew doon. Ayaw niya namang mapahiya. Grabe! Ang ganda-ganda naman dito sa party ni Sir Matthew, ate! Bulong sa kanya ni Sheila. Tumangon naman siya. Siyempre, ano pa bang aasahan mo? Puro mayayaman ang mga nandito, no? At may mga klas. Kaya ikaw umayos ka, ha? Kukurutin talaga kita sa singit mo kapag malikot ka. Napangiwi naman ang kapatid niya. Siyempre, behave ako, no? Baka makabingwit ako ng pogi at mayaman din dito, eh. Hahabulin niya na sana ng kurot ang kanyang kapatid pero nananakbo na ito. Pasaway talaga ang kapatid niya. Nakailang boyfriend na rin si Sheila at dalagita pa lang. Samantalang siya naman, no boyfriend since birth. May manliligaw man sa kanya pero binabasted niya na lang. Goal-oriented person si Marian at nakikita niya ang mga lalaki na makikiagaw lang sa oras niya. Napuno ng tawanan at daldala ng hangin sa buong event. Pinagmasdan ni Marian ang mga tao sa dessert table. Nagliwanag ang mga mata niya. Sa tuwa, biglang tumahimik ang paligid. Pumasok sa grand entrance si Matthew, ang CEO ng company. Hindi napigilan ni Marian na makaramdam ng nervyos at pananabik nang makita ito. Ang pogi naman talaga nito at iba ang dating. Kahit nakatayo lang at mukhang masungit, kapansin-pansin pa rin. Habang tinatahak ni Matthew ang harapan, pinapalakpakan ito ng mga bisita. Hindi pa rin siya makapaniwalang kaibigan niya ang isang ito. Isang simpleng may-ari lamang naman siya ng maliit na coffee shop. Thank you all for joining us tonight as we celebrate another milestone in the journey of our company. It's an honor to serve as a CEO of such an incredible team. And I'm immensely proud of what we've accomplished together. Here's to many more years of success and growth. Seryosong sabi nito. Itinagilid ni Maria ng kanyang ulo at napangiti. Ang pogi? Nagtama ang kanilang mga mata. Natawa siya nang umaliwala ang mukha ni Matthew. Ang akala niya ay lalapit ito sa kanya. Subalit nabigla na lang siya nang tinawag siya ng sekretary ni Matthew at inihatid siya sa opisina nito. Habang naghihintay, hindi niya maiwasang mamangha sa fireworks sa kalangitan. Kitang-kita iyon mula sa glass window ng opisina ni Matthew. Nagustuhan mo ba? Tanong sa kanya ng lalaki. Lumingon siya rito. Oo naman. Salamat ha salamat talaga sa opportunity na ibinigay mo sa akin. You know, you look great, Marian. Saad naman ito. Gumuhit ang mga ngiti sa labi niya. Nako, yung kapatid kong si Sheila ang nag sa akin. Hindi nga ako sanay eh. Alam mo, hindi pa rin ako makapaniwalang nandito ako sa event mo. I mean, coffee shop owner lang naman ako. Anong ginagawa ko sa isang ganito kagandang event, hindi ba? Tinikman ni Matthew ang cake na nasa lamesa nito. Well, your dessert tastes good. You deserve it. Bumaha ang tuwa sa kanya. Ay, nako, salamat, sir. Natutuwa akong nagugustuhan mo talaga ang mga gawa ko. Maraming salamat, ha. Ikinagagalak ko na lang na maging bahagi ng ganitong event niyo. Namulsa ito. Well, I'm certainly glad that you're here. Sa buong gabi ay nagkwantuhan at nagtawanan sila ni Matthew. Mas lalong lumalakas ang kanilang samahan Bumalik na rin sila sa party dahil hinahanap na ang CEO. Habang lumalalim ang gabi, hinawakan ni Matthew ang kamay ni Marian at dinala ito sa dance floor. Pinaikot-ikot siya ng walang kahirap-hirap nito habang pinupuno ng musika ang lugar. Bumuntong hininga si Marian. Hindi ako makapaniwala na talagang nakikipag-usap ako sa CEO. Hindi ko alam na napaka-down to earth at Pala kaibigan mo. I wonder kung bakit inalok mo ko ng maging kaibigan mo. Napangiti si Matthew. Bakit? Ayaw mo ba akong maging kaibigan? Pwede naman ah. Napanguso si Marian. Ang hirap mo namang i-joke? Siyempre, pwede tayong maging... Uh, I like you. Putol nito sa sinasabi niya. And I think... I think it's more than that. Gusto niyang kumawala sa pagkakahawak ng lalaki sa kanya pero hinapit siya nito papalapit. Please. Pakinggan mo muna ako. I like you. I really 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 like you since day one. Kumunot ang noon niya? I -i, hindi kita maintindihan. Kaka-kilala pa lang natin, hindi ba? Bakit mo ako magugustuhan ng ganito kabilis? Namungay ang mga mata nito. No matagal na kitang kilala. The feelings I developed for you is a process. At hindi ko pinigilan yun. Una kitang nakita. College student pa lang ako. Ako yung suki ninyong bumibili ng milk tea sa inyo. Kahit hindi ko naman sobrang hilig yun. You repeatedly wrote my name on cups. But you never even remembered my name. You're so cruel. Umawang ang bibig niya. He, hindi ko alam. Normal students lang naman ang mga customers ko dati, oo. Uh, wala akong natatandaang mayyama na katulad mo. Napangiti siya. Because I'm just a simple college boy at that time. Hindi ako nakakaagaw ng atensyon. Tumaas ang kilay niya. Sa, sa pogi mong yan? Mahinang natawa si Matthew. What? You see me like that? Napairap naman siya. Uh, malamang, 'Wag mo sabihin sa akin na hindi ka aware sa itsura mo." Napailing naman si Matthew. Lumalayo na tayo sa topic ah. Manliligaw ako sa iyo, Marian." Kinagat niya ang pangibabang labi niya. "Nako, eh, hindi ko alam kung anong sasabihin ko." May dinukot si Matthew mula sa bulsa nito. Suminghap siya nang makita ang isang silver na necklace. Isinuot nito iyon sa kanya. Tiningnan siya nito ng mabuti. This necklace symbolizes that I'm serious about you. I want a commitment with you. And that's a long-term commitment, Marian. Iiningatan ko ang nararamdaman ko sa'yo ng maraming taon. Kahit pigilan ko, kahit hindi mo ako kilala, kahit matagal kitang hindi makita, namalayan ko pa rin ang sarili kong bumabalik sa pagkagusto ko sa'yo. Bawat sulya, bawat salita, Natatameme ako, Marian. You don't know that. Matthew, marahan itong hinalika ng kamay niya. And if you will allow me, I will prove myself to you. Ngayon lang ako nakaramdam ng ganito. At hindi ko basta-basta bibitiwan to. Sa sandaling yon, napagtanto ng dalaga na tunay ang damdamin ni Matthew para sa kanya. Hindi mahalaga sa lalaki kung isa lamang siyang simpleng may-ari ng coffee shop at CEO ito ng isang malaking kumpanya. Para bang ang koneksyon na meron lang sila ay ang mahalaga ng mga oras na yon. Mahirap lang ako, Matthew. Paalala niya rito. Hinaplos nito ang mukha niya. So what? I want your world. So bad. Malapit nang matapos ang gabi, alam ni Maria na ang hindi naasahang pag-amin ni Matthew sa kanya ay isang regalo para sa kanya. Mitsa para sa panibagong kabanata sa buhay niya. Ngumisi siya. Sige, pumapayag akong manligaw ka. Galingan mo ha? Niyakap siya bigla ng lalaki. I'm so happy. Natatawang itinulak naman niya ito. Oh baby, kalma. Kung makare-a ka dyan, parang sinasagot na kita kagad. Sabi ko na eh. Nakikipag-flirt ka sa akin eh. Nung unang beses pa lang kitang mapansin may isasampal na akong katotohanan ngayon sa kapatid ko. Mahinang tumawa si Matthew. I'm really glad you accepted my courtship. I promise you, I'll do my best to win your heart. Tiningnan niya ng mabuti ang lalaki. Sino ba namang hindi mahuhulog sa ganito kapogi? Mukhang kahit wala na itong gawin ay eh, mahuhulog ka na lang. Hindi pa man ito kumikilos. Mukhang naipanalo na nito ang puso niya. Sinabi ni Matthew sa kanyang maliligaw ito para patunayan ng sarili. Pero hindi naman niya inaasahang mangyayari kaagad iyon, kinabukasan. Inaasahan ni Maria ng isa pang araw sa kanyang maaliwalas na coffee shop. Sa nakakaaliw na aroma ng bagong timplang kape, ginagawa niya ang kanyang nakagawian. Nagpupuna siya ng mga mesa at naglilingkod sa mga customer na may matamis na ng ngiti Gayon paman ay may isang poging tanawin sa kanya ng umagang iyon. Paglabas niya ay may dalang tray ng laki ang mga mata ni Marian. Hindi siya makapaniwala sa pigurang nakatayo sa likod ng counter. Iyon ay walang iba, kundi si Matthew. Ang mayaman niyang manliligaw. Anong ginagawa mo rito? Nauutal niya halos na tanong. Ngumisi si Matthew sa kanya. Wala man lang bang good morning? Bumilis naman ang pagtibok sa puso ni Marian. Sinusubukan niyang intindihin ang kanyang nakikita. Nandoon lamang naman si Matthew na nakasuot ng apron at may hawak na map sa kamay nito. Magandang umaga, Marian. Bati sa kanya sa baykindat. Nanlaki ang mga mata niya. Anong ginagawa mo? Bakit ganyan yung suot mo? Baliw ka na ba? Uy, ano ba? Bitiwan mo nga yung mop? Hindi ka trabahador dito. No, it's my job. Nag-take ako ng vacation leave ngayon. And I decided to spend my vacation here as your waiter, janitor, and of course, your suitor. Nakangising saad nito sa kanya. Pinandilatan niya ito ng mga mata. Baliw ka na ba? Humalakhak naman ito. <laughs> What do you think? Nag-aalala akong nag-aalala kang mahirap ka lang. But you see, I can also fit into your world. I can do this, Marian. Kung sabihin nito iyon, parang simpleng bagay lang ang sinasabi nito. Hindi sila kailanman sasakto sa mundo ng isa't isa. Labi si Matthew para sa kanya at kulang siya para sa mundo nito. Walang imik si Marian. Tumatakbo ang isip niya sa mga tanong. Bakit si Matthew, isang lalaking sanay sa karangyaan at prebelehyo, ay nakatayo sa harap niya bilang isang waiter at isang janitor? Ganun ba kaseryoso talaga si Matthew sa kanya? Gusto kong ipakita sa iyo at sa pamilya mong. Totoo ang intention ko sa iyo. Pagtatapat ni Matthew na puno ng senseridad ang mga mata. Halo-halo ang nararamdaman ni Marian. Sorpresa, pagkalito, at isang pahiwatig ng kasiyahan hindi niya maiwasang humanga sa determinasyon ni Matthew. Talagang gusto nitong patunayan ang kanyang sarili. Habang lumilipas ang araw ay napagmasda ni Marian si Matthew na medyo balisang kumukuha ng mga order, nagtitimpla ng kape at kinakalkal ang mga kagamitan sa paglilinis. Gayunpaman, natutuwa siya sa pagsisikap nito. Ibang klase ang manliligaw mo, Ate Marian. Willing to down himself just for you, ang peg. Kailan mo sasagutin 'yun? Tanong ng chismoso sa na naman niyang kapatid. Sinamaan niya ito ng tingin. Tumigil ka nga, pas marunong ka pa sa akin, ano? Inasar pa talaga siya ni Sheila. Ay sus, Ate, mukha kang in love eh. Pakipot ka lang. Napairap naman siya. Nako ikaw, ha? ewan ko sa iyo. Kumuha ka na lang ng order doon. Chismosa ka talaga. Sa buong araw ay bulungan at mga kinikilig na kabataang babae ang nakikita niya sa loob. Sino ba naman kasing hindi kikiligin kapag pogi ang waiter? Kahit hindi ngumingiti, ay talagang makakakuha ng atensyon si Matthew. Why do you look angry? What makes you upset, baby? Tanong sa kanya ni Matthew habang naglilinis sila ng coffee shop. Sinamaan niya ito ng tingin. Alam mo kasi ikaw, ang landi-landi mo sa mga customers natin. Umalis ka na nga lang dito. Doon ka na lang siguro sa kumpanya mo, nabubuisit lang ako. Hinawakan ito ang siko niya. Hey, what happened? Tinanggal niya kaagad ang mga kamay nito sa siko niya. Huwag mo nga akong hawakan. Teka nga, bakit ka ba nagagalit sa akin? Wala naman akong ginagawang masama ah Hindi ko naman pinatula ng mga yun Nandito nga ako oh, para sa'yo Huwag ka nang magselos Marahas siyang lumingon kay Matthew May malawak itong ngisi At hindi niya mapigilang hampasin ito sa dibdib Dumaing ito pero malawak pa rin ang ngiti Pumunta siya sa counter Sumunod naman agad ito Nagsanib pwersa pa sila ni Matthew at Sheila Kaya't mas lalo tuloy siyang nainis Hay nako, dapat kasi hindi nagsiselos, hindi ba? Kasi wala namang label. Dapat relationship label muna bago magselos. Parinig naman ang kapatid niya. Humalakhak doon si Matthew. Don't say that. I don't want to pressure your ate Marian. Mas lalo siyang nagdabog sa paglilinis. Kapag lingon niya, may isang bukay na nang bulaklak ang bumungad sa kanya nagpapakyut pang ngumiti sa kanya si Matthew. Sorry na, huwag ka nang magalit. Tinanggap niya ang bulaklak na yon. Alam mo talaga kung paano ako kunin eh, no? Lumalabas ang biloy nito. At bakit naman? Magpapakuha ka ba sa akin? Sinungitan niya ito pero napangiti siya nang nilagpasan lamang niya ito. Malapit na. Nang sumapit ang gabi ay tumahimik ang buong coffee shop. Natagpuan ni Maria ng kanyang sariling nakaupo sa tapat ni Matthew sa isang mesa. Napag-usapan nila ang kanilang nakaraan at ang mga pangarap nila. Napansin ko nga pala, nag-order ka ng kape pero hindi mo iniinom. Saad niya rito. Namula naman si Matthew at halata ang pagkapahiya. You know the truth is, I don't drink coffees. I just discovered you like coffee so nung bumibili ako ng milk tea sa'yo, hindi mo mapansin. Pero nang kape ang in-order ko, para akong nakatanggap ng award ng tingnan mo ako. Napanguso si Marian. Ganun ba? Sorry ah. Hindi rin kasi talaga ako matandain sa mga tao eh. Isa pa, napansin kita kasi ikaw ang unang customer namin ng araw na yon. Kaya memorable ka sa akin. Kasi yon ang unang shop na binuksan namin. Mahalaga sa akin kahit customer na unang tutungtong. Kaya sorry, hindi ko man lang na-recognize na suki kita. Napangiti si Matthew. And that's okay. This is just a perfect timing for us. Masaya naman ako. And we have our interaction. Isang bagong pagkakaunawaan ang namulaklak sa pagitan nila. Iniabot ni Maria ng kamay ni Matthew. Sa kaibutura ng kanyang puso ay punong-puno ng saya at pananabik ang dulot sa kanya ng lalaki. Isang maaraw na umaga ng Sabado ay excited na ibinalita ng mga magulang ni Marian ang plano ng mga ito na imbitahan si Matthew. ano ho? Bakit niyo naman po siya iimbitahan? Di naman yun sanay sa mga boodle fight kagaya ng mga ganun. Nakakahiya lang yun. Tanong niya sa kanyang mga magulang. Tumawa naman ang nanay niya. Ayos na yun anak. Gusto niya raw tayong makasama eh. Saka Kasama mo naman ang mga pinsan mo. Ayaw mo bang ipakilala ang manliligaw mo? Eh parang kulang na lang eh, sagutin mo na yung tao. Mama naman ni, eh. Bulalas niya. Hindi siya makapaniwala ng ang kanyang mayaman na manliligaw ay sasama sa isang budal fight lunch kasama ang pamilya at mga relatives niya. Isang alo ng pangamba ang bumalot kay Marian. Maaring hindi pamilyar kay Matthew yon. Isang lalaking sanay sa fine dining at marangyang mga setting ang manliligaw niya. Nakakahiya po talaga. Baka mag-culture shock pa yun sa mga pinsa namin ni Sheila. Alam niyo naman kung gaano kami kagulo lahat kapag magkakasama. Reklamo niya pa. Habang papalapit ang mga araw, hindi maalis ni Marian ang pag-aalalang bumabalot sa kanya. Gusto niyang makita si Matthew ang pagiging simple at pagiging tunay sa kanyang pamilya. Ngunit natatakot siyang baka hindi nito maintindihan o pahalagahan ang kanilang paraan ng pamumuhay. Dumating na ang araw ng Budol Fight at tinulungan ni Maria ang kanyang ina sa paghahanda ng mesa. Naghanda sila ng mga umuusok na kaldero ng adobo, inihaw na isda, at bundok ng kanin. Napuno ang hangin ng mabangong aroma ng mga lutong bahay na pagkain. Humahalo ang mga yon sa tunog ng tawa na ng mga may ingay niyang pinsan. Ati Marian, nanjan na yung manliligaw mo. Sigaw ni Sheila sa kanya. Kinantsawa naman siya ng mga pinsan niya. Tinatakot pa siyang gigisahin nila ng maigi si Matthew. Napairap na lang siya. Alam nyo kayo, magsitigil kayo ha. Walang kakanti kay Matthew ha. Malilintikan talaga kayo sa akin. Bulalas niya sa mga ito. Nang dumating si Matthew, umawang ang bibig niya. Sobrang fresh ng dating nito sa suot na puting t-shirt at isang maong pants. Parang normal lang itong lalaki. Hindi isang CEO ng isang malaking kumpanya. Good morning. Nakangiting saad nito sa kanya. Ate, yung laway mo, tumutulo. Isinara ni Sheila ang nakaawang niya palang mga bibig. Hindi siya makakilos sa pintuan kahit nagkakagulo na ang mga pinsan niya sa likuran niya, wala siyang pakialam. Kay Matthew lamang ang atensyon niya. Hindi niya matanggal ang tingin sa lalaki habang masaya itong nakikipagtawanan sa harapan niya. Ah, uh, Marian, halika na. Pumasok na tayo. Nakangiting tanong sa kanya ni Matthew. Napalunok siya. Ah, uh, uh, sige. Pasok ka. May dala nga pala akong seafood para madagdagan yung pagkain niyo tiningnan nito ang pamilya niya. Ang laki pala ng pamilya ninyo. At ang gulo. Mahina naman siyang napatawa. Naku oo, magulo talaga ang mga yan. Pero sumusunod naman sa akin ang mga yan. Ako kasi ang pinakamatanda sa magpipinsan. Unti-unting nawala ang pag-aalala ni Marian habang pinagmamasdan ang reaksyon ni Matthew. Nagliwanag ang mga mata nito. Maayos itong nakikisama sa pamilya niya. May kislap ng pananabik sa mga kilos nito. Sabek na umupo ito sa tabi ni Marian at ng kanyang pamilya. Mukhang handang-handa ito na makisalo sa piging na inilatag sa harapan nila. Kahit halatang bago sa mga mata nito. First time mo? Tanong niya kay Matthew. Ah, bumili pala ako ng mga plastic gloves para sa'yo. Oh, kung ayaw mo, ikukuha na lang kita ng utensils. Tiningnan nito ang mga pinsan niya. Well, I'll just use my bare hands, just like them. Tinuruan niya ito na magkamay. Sumandok siya at ipinakita rito kung paano. Inumang niya ito sa bibig nito. Oh, nga nga! Natigilan si Matthew. Pero ilang sandali pa ay napangiti rin. Sakalang napagtanto ni Maria ng mapangahas ang ginawa niya. Hinawakan ni Matthew ang kanyang pulsuhan at isinubo ang pagkain na sa kamay niya. Ginoyan ito ang pagkain. It tastes so good. Nagulat si Maria nang masiglang sumandok ng kanin gamit ang kamay, si Matthew. Tumatawa at nakikisali ito sa masiglang pakikipag-usap sa kanya ng mga pinsan niya. Napagtanto niyang sa ilalim ng kayamanan at prebelehyo na meron ito, isang taong may mabuting puso ang binata. Handa nitong tanggapin ang mga bagong karanasan at pahalagahan ang kagandahan ng pagiging simple. Sa pagtatapos ng kanilang budal fight, alam ni Maria na ang araw na yon ay magkakaroon ng isang espesyal na lugar sa kanyang puso. Ang pagpayag ni Matthew na tanggapin ang tradisyon ng kanyang pamilya. Nagsalita tungkol sa pagkatao nito. Sa sandaling iyon ay napagtanto ni Marian na hindi marupok ang pag-ibig nito sa kanya. Lumalagpas iyon sa katayuan sa lipunan at material na kayamanan. Dahil kay Matthew ay natagpuan niya ang tunay na diwa ng pag-unawa, paggalang at tunay na koneksyon na meron sila. Ang saya-saya ng pamilya mo. Sana maulit-ulit ito, no? Nakangiting sabi ni Matthew sa kanya. Gumuhit ang ngiti sa mga labi niya. Siyempre <laughs> naman, Matthew. Lagi na kitang i-invite sa family gatherings namin. I hope when I come back here next time, I'll be part of the family already. Hirit pa nito. Malakas naman siyang tumawa. <laughs> talaga ba? Ikaw talaga mapagbiru ka eh no? Ang advance naman? Nagmanifest ka kaagad? Kaya sa ilalim ng papalubog na araw ay namulaklak ang ugnayan nilang dalawa. Pinagyaman iyon ng ibinabahaging karanasan ng isang budal fight na naging tulay sa pagitan ng kanilang magkabilang mundo. Gayunpaman, sisirain iyon ng mga taong hindi tanggap ang ng gusto nila para sa kanila. Ate Marian! Tawag ni Sheila sa kanya. Lumingon siya sa kanyang kapatid. Oh, bakit? May nangyaring inspection sa shop. May na-food poison daw sa cakes natin, ate. Nagsimula ng kumalat ang mga chismis tungkol sa food poisoning na nangyari sa coffee shop ni Marian. Sumisira iyon sa reputasyon ng minamahal niya. Wala nang halos magtiwala dahil sa naging pagkakamaling iyon. Sure akong maingat ako. Sumusunod ako sa safety measures. Bawat isa sa mga tauhan ko nagsusuot ng PPE. Imposibleng mahaluan ng kung ano ang pastries ko. Nanlulumong saad ni Marian. Hinaplos ng binata ang balikat nito. Don't worry. I'll make my own investigation about this. Makakaahon rin kayo sa problemang to. Sa investigasyon niya, nalaman niyang frame up lamang ang lahat. May inutusan lang para magpanggap na na food poison ang isang customer sa coffee shop niya. At sino ang pasimuno? Walang iba, kundi ang ina ni Matthew. Ramdam niya ang galit sa dibdib niya. Pumasok si Matthew sa ingrandeng mansyon ng kanyang pamilya. Hinarap niya ang kanyang ina at nagcrack ang tensyon sa hangin humihingi siya ng paliwanag sa pananabutahin nito sa kabuhayan ni Marian. Mama, paano mo ito nagagawa sa mga mababait na tao? Walang ginagawang masama si Marian at ang pamilya niya sa atin. Seryoso ang ekspresyon nito. Anong gagawin ko? Bulag ka sa kabaitan ng mga yon. Pero alam mo, Opportunistang mga yan. Umigting ang panga niya. Don't say such a word towards them. They are good people. Lumalaban sila ng pata sa buhay. Don't spread those lies about Marian's business. Napailing na lang ang mama niya. Oh, that. I was just looking out for you. Nabalitaan ko masyado kang nahuhumaling sa babaeng yun. Looking out for me? By destroying the livelihood of that woman I love? You're so cruel, ma. Bulalas ni Matthew. Bumuntong hininga ito She's not good enough for you, Matthew. She's poor. Mapakla itong tumawa. So ano? Hindi lang tungkol sa pera ang pag-ibig, ma. Mahal ko si Marian. Ikaw ang anak ko. And I want you to have the best. I mean the best. That means marry a woman who can provide for you, who can contribute to your wealth. Huwag kang pumili ng babaeng liability lang sa buhay mo bumaha ang inis sa dibdib ni Matthew. Marian can provide for herself. She's a hard worker and she has ambitions. At ano naman kung gastusan ko siya? Gusto ko siyang maging asawa. I want her to be my other half. Kaya kung anong akin, sa kanya rin. Dinuro siya ng kanyang ina. Tingin mo na? Yan ang ginagawa sa'yo ng babaeng yun. Pinapaikot kanya sa mga palad niya nang hindi mo naman namamalayan. She's still poor and that's not going to change. You're wrong, Ma. She's going to be successful. I know it. At hindi siya ganyang klasing tao. Mariing sambit ni Matthew. Gumising ka anak. Galing ka sa isang mayamang pamilya. And she came from nothing. Umiling naman siya. That doesn't matter. Nanlaki ang mga mata ng kanyang ina. And it does to me. I'm your mom. And it should be to you. You're the CEO of the empire of this family. And hindi ka pwedeng gumawa ng ganyang desisyon lang. You know what? I can't believe this. You're so selfish, mom. Hindi makapaniwalang saan niya. Kumunot ang noon ng kanyang ina. I'm not being selfish. I'm being realistic. You need to stop seeing Marian. Nasa kanya na agad ang pagtanggi. Ayoko. Ayoko. Mahal ko siya. Then, you're making a big mistake of your life. Kapag ipinagpatuloy mo yan, itatakwil kita at mawawala lahat ng rights mo sa kumpanya natin. Then do it. Tanggalin nyo ng lahat sa akin. Wala akong pakialam. Basta, wag nyo lang gagalawin ang babaeng mahal ko. Hindi nyo magugustuhan ang gagawin ko kapag nangyari yun. Bakit mo sasayangin ang pagmamahal mo sa hamak na babaeng yun, Matthew? mas may karapat dapat sa'yo kaysa sa isang mahirap na small business owner. Para sa ikakabuti mo na isiniwalat ko ang katotohanan tungkol sa babaeng yun. Isa lang ang pinaniniwalaan kong totoo. Yun ay ang mahal ko siya. At tamang mas pinili ko siya kaysa sa pamilyang to. Na puro kayamanan at kapangyarihan ang iniisip. Huling mga salita niya bago umalis ng mansyon ng mga si. Ang galit na si Matthew ay nag-alap sa walang kabuluhang mga salita ng kanyang ina. Paano nito nagawang sirain ang kaligayahang natagpuan niya kasama si Marian? Nadurog naman ang puso ng mapagtanto niya ang kalupitan ng kanyang ina. Determinadong ayusin ang mga bagay-bagay, nagmamadali siyang bumalik sa shop. Nakita niyang nakatayo si Marian doon at nanginginig ang mga luha sa mga mata nito. Marian I have something to tell you. Pinunasan ni Maria ng mga luha niya. Ah, uh, ano ba yon Matthew? Tungkol saan? Huminga siya ng malalim bago nagsalita. It's about the food poisoning incident at your coffee shop. Si Mama ang may pakana lahat. Nag-hire siya ng magpapanggap na na food poison para sirain ang negosyo niyo. Hindi siya makapaniwala. Ano? Ba bakit? Bakit siya gagawa ng isang bagay na napakalupet para sa amin? Anong ginawa ko sa kanya? Namungay ang mga mata niya. She, she is against us. She didn't want me to be with you. She wanted me to marry someone from a wealthy family. Pero siyempre ayoko. Ikaw ang gusto ko. Wala na akong pakialam kung magkaiba tayo ng katayuan sa buhay. Kahit anong mangyari paglalaban kita. Mapaklang tumawa ang dalaga. <laughs> so sinubukan niyang sirain ng negosyo ko? Dahil ano? Ayaw niya ako para sa'yo? Dahil lang sa mahirap lang ako? At simpleng tao lang ako? Inabot niya ang kamay nito. I know it was wrong. I'm so sorry about it. And don't say that, Marian. Ayaw niya sa'yo pero ako. Gustong gusto kita. At wala silang magagawa dun. Tinanggal agad nito ang hawak niya. Nanikip ang dibdib ng binata dahil ayaw niyang layuan siya ng ganoon ni Marian. Halos magmakaawa na siya. Baby, please. Huminga ito ng malalim. Kailangan ko ng space para makapag-isip. Alam mo ba yung nangyari ha? Napilitan akong ipasara yung shop yung negosyo ng pamilya ko dahil sa sobrang sira na ang reputasyon namin. Marian, please don't give up on us. Nanginginig ang boses na saad ni Matthew. Umiwas ito ng tingin sa kanya. <laughs> Hindi ko alam, Matthew. Sobrang nasasaktan ako. Kasi pangarap ko to eh. Alam mo ba yun? <laughs> Pero nang dumating ka sa buhay ko, nawala ng lahat ng pinaghirapan ko. Tutulungan kita pinutol agad nito ang anumang gusto niyang sabihin. At ano, guguluhin na naman ang mama mo ha? Tahimik yung buhay ko Matthew, ayoko ng gulo. Bakas ang depresyon sa mukha niya. I love you. I can't live without you, Marian. Please. <laughs> Hindi pa nga tayo nagsisimula eh. Umalis ka na. Mariing saad ni Marian. Kaya't walang nagawa si Matthew kundi ang hayaan na muna ito. Pagka sa kanya ng kanyang sasakyan, ay halo-halo ang kanyang nararamdaman. Lungkot, galit, pagkabigo, lahat ng iyon ay sabay-sabay na umaatake sa kanya. Please, Marian, don't give up on me. I love you so much. Bulong niya sa kanyang sarili, kasabay ng pagtulo ng mga luha niya. Ate Marian, hindi ka ba nagsisisi sa mga sinabi mo kay Kuya Matthew? Tanong naman ni Sheila sa kanya. Lumipas ang mga araw, frustrated pa rin si Marian dahil sa nangyari. Gayunpaman ay humupa na rin ang galit niya. Nabigla lamang naman siya. Nadala lamang ng kanyang emosyon, kaya't alam niya namang hindi ginusto ni Matthew ang nangyari. Tumayo agad siya at kinuha ang kanyang bag. Aalis muna ako. Saan ka pupunta ate Marian? Tipid siyang ngumiti. Pupuntahan ko lang yung lalaking mahal ko. Mabigat ang loob ni Marian habang sakay sa motor niya na papunta sa penthouse ni Matthew. Natupok ng panghihinayang kanyang isip. Batid niyang may matatalas na salita ang kanyang binitiwan. Nang malapit na siya sa penthouse, nag-alinlangan na muna siya. Hindi siya sigurado kung paano siya tatanggapin ni Matthew. Tatalikuran ba siya nito o talagang kinakabahan siya? Tinanggal niya ang helmet niya. Nakita siya ni Mang Manuel, na driver ni Matthew. Kaya't madali naman siyang nakapasok. Akayatin mo na lang siya, Ma Marian. Hindi yon makakababa. Sabi sa kanya nito, kumunat naman ang noon niya. Bakit po? Huminga ito ng malalim. Ikaw na ang tumingin sa sarili mo, basta ang alam ko. Miserable siyang wala sa kanyang sarili. Handa niyang bitiwan ang lahat para sa'yo. Kaya sana, sana lang, bigyan mo pa siya ng pagkakataon. Saksi ako kung paano kami nahal ni Sir Matthew simula sa simula, mula sa malayo. Kilala ko yan. Torpe yan pagdating sa'yo. Kapag gustong gusto niya, ipinaglalaban niya kahit sino pang makabangga niya. Kaya sana magtiwala ka sa kanya. Para namang may sumakal sa puso niya. Wala siyang ideya kung hanggang saan ba aabot ang pagmamahal ni Matthew para sa kanya. Ang alam niya lang, hindi ito mahirap mahalin. Tumikhem si Mang Manuel. Halika, may ipapakita ko sa iyo. Dinala siya nito sa isang silid na may collections ng mga mamahaling gamit. Gayun pa hindi iyon ang nakapukaw sa atensyon niya. May isang estante roon, punong-puno ng mga nakahilerang mga cups. Bawat cups ay may pangalang Matthew at mga notes na si Marian mismo ang nagsulat huminga ng malalim si Mang Manuel. Yang bawat cup na yan, may date yan kung kailan niya yan binili. Lahat ng cups na nakikita mo, ingat na ingat siya. Akala ko nga nung una simpleng suki lang talaga ni Sir Matthew sa negosyo mo noon pa Pero nang makita ko siyang isang beses na nalungkot dahil hindi ikaw ang nag ng order niya, grabe ang lungkot niya. Buong araw niyang nasira agad kahit hindi siya umiinom ng kape o order pa rin talaga siya. Naghihintay siya sa pagkakataong mapansin mo pero kahit minsan, hindi ka man lang tumunghay para silipin siya. Tumulo ang luha ni Marian. Hindi siya makapaniwala. Hindi niya inaasahang may magmamahal ng ganoon sa kanya. Ang mga simpleng cup na itinapon lang ng iba para kay Matthew ay kayamanan dahil galing sa kanya. Pagkatapos niyang makita yon, umakyat na siya Kumatok siya sa kwarto ng lalaki pero hindi ito sumasagot. Bukas naman iyon kaya't mapangahas na lamang siyang pumasok. Nakita niya si Matthew. Mukha pang may kaaway sa pagtulog. Matthew! Huminga siya ng malalim. May mga bote ng alak na nagkalat sa carpet nito. Nilinis niya ang paligid nang magising si Matthew. Ma Marian? Umayos ito ng pagkakatayo. Pwede ba tayong mag-usap? Muli nitong sinapo ang ulo at mariing napapikit. What the heck? Hangover! Nag-iilusyon na naman ba kung nandito si Marian? Hindi niya mapigilang mapangiti. Talaga bang nag-iilusyon ka na nandito ako? Nanlaki ang mga mata nito. Marian? Tuluyan na nga siyang tumawa. Lumapit siya sa lalaki. Bakit ka ba kasi naglalasing ha? Umupo ito sa kama ng lalaki at mabilis na hinapit ang bewang niya para yakapin. You don't want to talk to me. You don't answer my calls. Please, I'm sorry. Give me one more chance. It itinakwil na ako ng mga bagulang ko. But don't worry. Kaya pa rin kitang buhayin. May sarili akong kumpanya. At wala silang kontrol doon. I will try my best to be a good man for you. Bigyan mo lang talaga ako ng pagkakataon. I'm so sorry. Bulong ni Marian. Ang boses niya ay halos hindi na marinig. Hindi ko sinasadya yung mga sinabi ko. Nagalit ako, oo. At hinayaan ko ang emosyon kong dalhin ako. Kaya sorry sa lahat ng mga sinabi ko sa'yo. Bahagyang lumambot ang tingin ni Matthew sa kanya. Hinila siya nito at pinilit na kumandong sa mga hita nito. Sobrang lakas ng tibok ng puso niya. Naghanap siya ng mga tamang salita na sasabihin para ipahayag ang lalim ng kanyang pagsisisi. Alam kong nasaktan kita at hindi ko na mababawi pa ang lahat ng sinabi ko. Tuluyang nagsalita si Maria na may halong lungkot sa boses niya. Nanatiling tahimik naman si Matthew. Titig na titig lamang ito sa kanya, sumasakit ang puso ni Marian sa pananahimik nito. Mas lalo tuloy siyang nakaramdam ng guilt. Lumipas ang minuto na parang oras. Ang tensyon sa kwarto ay makapal at nakakasakal. Sa wakas, humarap si Matthew sa kanya. Nanlambot ang mga mata nito habang nagsasalita. Alam kong hindi mo sinasadyang saktan ako, Marian. Pangarap mo ang sinira ng pamilya ko na iintindihan ko yun at naiintindihan ko ang galit mo. Ang hindi ko lang kaya, ang palayuin mo ako sa'yo. Nadudurog ang puso ko, Marian, dahil mahal na mahal kita. Alam mo, nakita ko yung collections ng cups mo. I'm sorry ah, <laughs> hindi ko napapansin ang feelings mo noon. Sino namang nagpakita sa'yo? Secret ko yun eh. Si, si Mang Manuel. Bakit parang nahihiya ka? Ayaw mo ba? At least, dalaman kung kung gaano mo ako kamahal. Yumakap sa kanya si Matthew sabay subsob sa leeg niya. Please, I know you love me now. Huwag ka na sanang matakot na tanggapin ako. I love you so much and I can beat all of them just for you. Just trust me, baby. Tumangu siya at niyakap na rin ito. Magtitiwala siya. Mahal na rin naman niya ang lalaki kaya't ipaglalaban niya na rin ang pagmamahal niya. Hinayaan niyang maligo si Matthew at bumaba naman siya para ipagluto ito ng almusal. Pagkababa niya, sobrang lawak ng ngisi nito. Lumapit ito sa kanya at niyakap siya mula sa kanyang likuran. Lumayo ka nga, payakap-yakap ka pa hindi pa tayo. Mas lalong humigpit ang pagkakayakap ng lalaki. Hayaan mo muna ako please. I miss you so much. Ilang araw ka nang galit sa akin ah. You didn't know how miserable I was mahina naman siyang napatawa. Hinayaan niya na lamang ang lalaki. Namiss niya rin naman kasi ito. Ilang sandali pa, inilapag niya sa harapan nito ang isang tasa ng kape. Napanguso ito. May pagtatampo sa mukha nito. Alam mo nang ayoko ng kulit. Alam mo namang ayoko ng kape, hindi ba? Mahina siyang tumawa at inilapag ang heavy breakfast sa harapan. Baka magbago ang isip mo. Magustuhan mo lang. Tumalikod si Marian at kinakabahan siya. Hindi niya kayang sabihin sinasagot na niya ito. Kaya't isinulat niya na lamang iyon sa mag. Marian. Lumingon siya sa lalaki. Nakita niyang nakaawang ang bibig nito at titig na titig ito sa mag na may nakasulat na malaking yes. Huminga siya ng malalim. Yes, Matthew. Sinasagot na kita. Girlfriend mo na ako gulat na gulat pa rin ang lalaki. Nabigla na lamang siya nang tumayo ito at mabilis na lumapit sa kanya. Namalaya niya na lamang na inaatake na siya nito ng malalim at sabik na sabik at punong-puno ng pagmamahal na mga halik. I've been dying just to kiss you. Alam kong nakakabigla pero parang gusto na kitang pakasalan. Ayoko ng boyfriend mo lang. I need more than that, Marian. Uy, first kiss ko yun ah. Napamura pa ito at muli siyang hinalikan. Nanlaki ang mga mata niya nang buhatin siya nito. Inupo pa siya nito sa island counter at pilit na ipinalibot ang mga hita niya sa bewang nito. Yun ang naabutang tagpo ni Mang Manuel. Mabilis niyang itinulak si Matthew sa pagkakataong yun. Diyos me, yung mga bata to. Sir Matthew, may kwarto kayo. Bulalas ng makulit nitong driver. Naiinis na bumaling si Matthew sa driver nito na parang naging ama-amahan na rin niya. Mang Manuel naman, pwede ba? Huwag ngayon. You ruined the moment. Bumaba siya sa island counter at natatawang inimbita ang matanda para mag-almusal. Sa sobrang gigil ni Matthew ay parang ayaw ng pakainin ang almusal ang kawawang driver. Hinaplos ni Matthew ang bewang niya. I'm sorry sabik lang, I just miss you. But don't worry, hanggang halik lang ang gagawin natin. I'm your first, so I'll do it after our wedding, okay? Tumango naman si Marian. Prinsipyo niya rin naman iyon. Mahalaga sa kanya ang bagay na iyon. Simula ng araw na iyon, kahit maraming hadlang, pareho silang umahon mula sa pagkabagsak. Hindi sumuko ang dalaga at nagtayo muli ng kanyang negosyo. Samantalang mas lalo namang pinalago ni Matthew ang kumpanya nito. Kahit walang tulong ng mga magulang niya, mas nalagpasan pa nga niya ang mga yun. Lumipas ang tatlong taon at ikinasal na rin ang dalawa. Nang magkaroon sila ng mga anak, ay muling nakasundo ni Matthew ang kanyang ina. Alam niyang hindi siya tanggap ng buo ng kanyang pamilya, pero nakikita naman ni Maria na nagsusumikap ang mga itong kilalanin pa siya. Matthew, ano ba yan? Bakit kapag kayong magkasama ni Magnus, mas nagiging isip bata ka pa kaysa sa mga anak natin ha? Sermon ni Marian sa asawa niya nang maabutang nagbabasaan ng mga ito ng water gun. Naglalambing na yumakap sa kanya si Matthew. Come on, it's just a vacation. We're having fun, love. Tingnan mong mga anak natin oh, magkasundong magkasundo. Kuya talaga umasta si Magnus kay Madison. Napangiti na rin si Marian. Iyon ang pamilyang pinapangarap niya. Hindi naman perpekto ang pagsasama nila. Nag-aaway din sila palagi ni Matthew pero alam nila palagi kung paanong ayusin yon. Hindi siya nagkamaling ipinaglaban niya si Matthew. minsan hindi ipinaramdam ng asawa niyang magkaiba ang estado nila sa buhay. Sa tuwing magkasama sila sa puso niya, pantay lang sila at walang kahirapan o kayamanan na naghahati sa kanila. Ang alam niya lang, binigyan silang dalawa ng pagkakataon ng Diyos na mahalin ang isa't isa. Kaya sinusulit iyon ni Marian sa bawat panahon na magkasama sila.